لا كان الطلب شيء للعملاء الجدد 30 يوم توصيل مجاني لا محدود على كل 7 million in the house, we got our shout out. O yan, nagalitan ng tao na kumanta ko. 5 million in the house, may galaw shout out. Walang gusto umakyat.
Masisira ang buhay mo. Kilala ko to si Duterte. Di ba no, sis? Sis, nakamute ka. Nakamute ka, sis. Sorry guys, nakamute pala ako. Duterte, Migalab shoutout. Hulaan nyo guys kung sino si Duterte. Baka yan si Calvo. O diba? Si Kevin yan, for sure. Si Kai Wings yan. Huwag ka nang magtago dyan. Alam ko ito yan. Kilala ko. Kilala ko yan. Sino yan? Si Srogen. Si Srogen, akyat ka na. Tumutulo-tuloy ilong ko. Umayos kayo. Andito si X. Sino naman yon? Yan. Salamat si Sisi Kang Atong. Alam mo ba, iniwanan ko yung aking alaga. Hindi ko alam kung aalis si Binata. Umakyat siya, pumasok ng kwarto. Ayaw pang matulog ng bata, iniwanan ko. O, diba? Oo nga. Kasi mag-uwi yung kanyang nani. O, diba? Manay Kubi, si Betty, Migalab shoutout. Akyat na si Betty. Start na tayo sis, habang maaga para tayo makarami, di ba? Kaya nga eh. Ikaw ba yan, Ting? Oo, ako to. Bakit? Pangit ba? Pangit? Sabi niya yata, tutugin yung alaga pero nag-ayos na eh. Iniwanan ko nga yung alaga ko. Ano ibig mo sabihin na ikaw ba yan, Ting? 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Hindi ako kilala. So, sino ka? Kung hindi ka namin kilala, magpakilala ka para makilala ka namin. Dito muna ako sa baba kasi di ko makabasa ang dito. Ano ba sa baba? Jumar, Migalab shout out. Thanks for coming. Jumar, Migalab shout out. Sige nga, magpakilala ka, Duterte. Sino ka, Duterte? Si Calvo. Sino pa nga ba? Ma'am Rojen, Abo. Ayan, sabi ni Duterte. Jumar, salamat Jumar. Ang upo ko ba, tingnan mo, nasa sulok ako. Hindi ko mahila yung may napwestuhan yung GS. Ha? Mabuti may napwestuhan. Buti nakaakit ako, nabibingi ako. Anong headset ang gamit mo? Yung kasama dyan sa Ang alin sis? Yung headset na gamit mo. Oo. Pangit ko, no? Hindi. Okay na. Okay lang. Ay, yung gamit kong ano ngayon, yung gamit yung sound. Okay lang. Duterte Okay lang. boss, maayos. Ano daw? 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Ano daw? Si Betty, akyat na ikaw. Duterte, boss, maayos na ang buhay ko. O, di sana all maayos ang buhay. Pastilan, dolor. Ano yun? May nag-ugong? Oo nga, hindi ko alam kung Sa akin. Kanino? Sa'yo? Hindi ko alam si. Ano daw? Kanta na habang nabubuhay ka pa. Sana all abo. Hindi ko ano yun. Alam mo yung habang nabubuhay? Parang hindi ko siya type kantahin. Abo. Parang hindi ko siya naririnig ko siya pero parang hindi ko feel sa puso ko yung kanta na yun. Alam mo yun? Anong kanta? Yung habang nabubuhay. Yung bagong kanta. Habang ako'y nabubuhay. Yun? Parang gano'n. Oo. Hindi ko siya feel. Mataas? Ay, hindi. Tsaka hindi ko rin mataas. Request ko yan. Oso? Ikaw
Also, Request mo, umakyat siya, ikaw ang tabo. so, akyat ka, Abo. Ikaw ang kumanta. Kasi hindi namin kaya ang iyong request. Ay. Sorry naman. Kamu, ano daw, si Rojen? Guys, maglablaban kayo, guys. Mayroong mga bago dyan. Ayan, sino ba yung mga bago kaninang pumasok? Kasi pasensya kayo, guys. Alam niyo naman si host, always. O, diba? Ang pangit naman lang pagkatalo ni Abo, habang nabubuhay pa. Habang nabubuhay ka pa. Naman ka pa yun. Grabe siya. Habang ako'y nabubuhay yun. Ano, habang ako'y nabubuhay. Ano talaga to si Abo? Loko talaga. Duterte, huwag ka tawa-tawa dyan. Umakyat ka kaya. Ano ba itsura ko? Tapos pala, biglang tumawag yung amo ko. Ano kasi, alam mo na, nangangati tuloy ilong ko, guys. Sorry naman. Okay lang ba yung mga English? Okay lang, basta yung tatlong kanta na sabi ko wag kantahin. Paano ba pag-usad nito? Kasi nagdudukduk ako dun sa dulo. Gusto ko pa dito sa gitna. Napapahaba ba to, Abo? Yung mic. Sis, napapahaba ba to? Hilahin mo lang. Paano paghila? Sige lang, diretso hila. Ayan. Gusto ko kasi lumayo-layo ba dito sa... talaga. Hindi talaga ako marunong ba? Ayan, hello. Ayan. Sorry guys, hindi talaga marunong si host. Hindi marunong humawak ng mic. Hindi rin siya marunong ayos. Ayan. Okay na. Ayaw mo ba mabubuhay? Ayoko. Wag, big time si Himhanay. Oy, umakyat ka dyan, Manay Kubi. Manay Kubi, umakyat ka na. Ano daw? Hahaba yan. Hindi ko nga alam kung paano kasi gusto ko yung dito ko sa medyo malayo. Nandito ako sa dulo. Nakabiit na. Oy, Manny Kubi, nung isang araw pa to, nung nalaglag ako, di ba? Nung sabi ko mag-testing ako. Hindi man ako na dire-diretso ng testing kasi nalaglag ako. Umakyat naman kayo, guys. Sis, kanta ka, sis. Ako ba ulit? Sige, isa muna. Oo nga, hindi ako marunong. Paano ba paghawak? Ay. Ay, di ba may mga to? Di ba may mga effect to, sis? Paano ba pag nung effect? Oo, nandiyan nakalagay dyan. Kaso nga lang, ang layo ba? Hindi ko siya maabot. Tapos, malayo siya. Next time na lang siguro. Malayo talaga siya, promise. Okay lang yung kulay ko dyan, sis Rojen? Okay lang yung kulay ko? Oo, maganda. Maganda ako? Oo. Kapal ng pagmumuk. Totoo naman. Oras ka mag-end. Bakit? Gusto mo ngayon na? Tanong agad na. Ano to? Ayun. Ayan, pag katapos na ikaw naman. Okay. Ito ba yung sa headset? Yung Alin? Ano pa yun? Doc CA? Salamat po sa pagpunta, Madam Host talaga. Pwede po bang ping na lang? Wala nang Madam kasi wala tayong money, hindi tayo Madam. Akyat ka, Duterte, tumanta ka. Huwag kang tawa-tawa dyan, Duterte, umakyat ka.
Doc AC, salamat. Sino ba si Doc AC? Malaki bahay niya, di ba? Nagpunta ako sa'yo sa bahay mo kanina eh. Wait lang. Dr. CA? CA. Sige, Madam Ping na lang. Ayan, sino ba to? May nag-request. Wait lang, tingnan natin. Manny Kubi. Manny Kubi, pakita ka nga Manny Kubi ng... Yan, okay. Baka tayo ano ba? Hello. Big love shout out, Manny Kubi. Salamat. May kalab, shout out. Tanggalin ko yung Ayan, sige. Isang kanta, tapos kayo. Yan. Nag-i-echo. Parang ang lapit ng mic mo, guys. Nag-i-echo. Pa natin yung... Wow na. Congratulations. Yeah. Bagay ba? Family in the house. Nag-i-echo. Hello. Oh, the man I know. You are the reason for you help me understand. Hello, Kenneth! Are you able to help recover the cost just from $1? Yes. What if you can show him because today was... Pindot. Seven million in the house. May ganang shout out.
may galaw shout out. Back to you, host. Ayan, si Betty, salamat. Kasi profile kasi si Betty, gusto ko makita yung mukha ba? Sorry naman. Salamat Hirap na, sa di ba? Alam mo naman, may mga umaakyat ngayon na mga ano ba? Mga ano tawag dyan? Di ma-open yung cam mo. Ganon. 10 million in the house. So, Manay Kubi, habang nagpiprepare si Sis Betty, ikaw na muna. Asan ka ba? Nasa CR siguro si Manay Kubi. Hindi ako, nag-i-edit ako ng mga Kanta ka muna, Manay Kubi. Ako nga din. Stricta si host ngayon. O sige, sino na sunod? Mamaya na mag-edit. Bita muna ako. Si Betty, ikaw na muna. Timothy. Sisi Koy Lilian, salamat Sisi Koy. Sisi Koy, pasensya ka na ha. Sa araw, hindi talaga ako masyado nakakapaggala ba? Sobra talaga, promise. Pag may time, babawi ako. Salamat. Pareha kami ni Sisi Koy Betty noon. Kuya Kubi, pinagtripan ka talaga ni host. Bakit? Manay Kubi, mamaya na yan. Kanta ka muna. Anong kakantay ko? Wala yung aking. Wala ka bang kakanta? Sis Betty, ikaw na daw, Sis Betty. Hindi naka-ready si Manay Kubi. Pasayawin natin lang na lang siya. Nabubulol man si host. Sayo na lang ako. Salamat sa pagpa-BG mo dyan, Sis Lilian. Sis Betty, ikaw na po. Sis Betty, Yahoo! Saglit lang, hahanap ako saglit ng kakantahin ko. Okay. Hindi rin ako Hello, nakarinig. Hindi ka rin nakarinig. Wala akong marinig. Naririnig niyo ako, guys? Yes, naririnig ka namin. Dinig na dinig. Yes. Naririnig niyo ako, guys? Ha? Oo, Ayun, may naririnig. singer ako. Sana all may singer. Ayan, nawala tuloy si Sis Betty, o diba? Kaya lang maglilinis pa daw ng tingin. Bini ako. Pumasok mo tubig. Ayan, nalaglag na din si Sis Betty. Mag-try ako, sige, pakanta ng isa. Ha, takip muna kayo ng tinga, guys, ha? Kasi si Manoy Kubi, hindi daw siya naka-ready. Yun ang sabi niya, o, diba? Ay, sound ba? Tingnan ko nga Bakit? kung Ikaw na muna. Kasi, ayan, testing, guys. Ayan, takip yung, Yan naman yung testing lang, guys. Hindi talaga singer si host. Nag-feeling lang. Nalaglag si Sis Betty. Dadaan ko na lang kayo sa ngiti-ngiti. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko
ay kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman. Nahuli na si Diyos ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Guys, wala ba kayong mga paa dyan? Guys, pasensya na kayo guys sa host nyo ha. Medyo ano lang to. May pagka alam nyo na. Paano ko kaya sasabi sa'yo na ikaw ang pinili ko ng puso ko. Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, di na maglalako, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Duterte, umakyat ka, oy! Million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa inyo, guys. Pasensya sa boses kayo. Kahit hindi marunong kumanta. Si Betty, ready na ikaw? Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang mahal. Yahoo! Sana all may mahal. Mani tubig. Oh! Tubig! Nakikinig ka ba? Wala ka man lang palakpak. Oh, palagpak tayo. May love shoutout sa lahat. Miss Betty, ikaw na po. Ayan. Ako? Oh, sige, kakan. Yes. Sana hindi siya putol-putol. Tsaka, magpa-practice lang ako dito, guys, ha? Pareho tayo sa Betty. Magpa-practice na. Pagpa-practicean natin yung
I have no answers now, but as much I can say. So I'll be here. She'll be ayan, thank you guys. Side B. Side B. Salamat guys. Salamat guys. Sisi Koy, side B. Sisi Koy, Betty. Wala bang side B? Okay, side B. Okay, Oh, side sige. B. Oh, sige. Baby, I need your love right now. And I want, baby, I want to show you how. Come on. Now we've waited long enough, now it's time to be lovers. I try to be the only one with you, and it's hard. Baby, it's hard without you, and it hurts making me wait for you this way. I can't go on. So someone else take love. Make him true to be, say I've been dreaming of. Take me down, take me fast. You can trust in me, your love will never last. I know we haven't known each other long, but still, something's so right, just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I did for the day we made us one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me down. Take my love. Make them true the feelings I've been dreaming of. Take me down. Take me fast. You can trust me, your love will never last. Take me down, take my love. Make come true the feelings I've been dreaming of. Take me down, take me fast. Can trust me, your love will never last. Take me down, take me fast. You can trust me, your love will never last. Thank you so much, guys.
Maraming salamat. Thank you, Sisi Koy. Ayan. Manay Kubi. Ikaw naman. Sisi kang atong. Wala, nakamute sila lahat. Si Coffee, tayo kumanta. Busy talaga. Busy talaga si Manay Kubi. Sabi ni Manay Kubi, huwag niyo akong istorbohin. Okay. Ayan. Narinig nyo na sound? Yes! Dinig na dinig. Oo. Masan ba? Yan. Ginsang ang sapa. Dito siya. Inano talaga yung kanta na yan. Manay Kubi, wala man yung sound. Manay Kubi, yung music mo wala. Nag-echo. Ayan. Naturag soy among sumsuman linag pang kung naturag soy sa sabaw nagalangoy lamang ilhatan pagid sang ginamos pinamhelhas id kami sang higop ang siling sa nakatilaw sampagid ang timplada mo linagbang nga turag soy kanami kidro patapos namong sangkaon linagbang ko nagbati may nagadihal nagasiyok-siyok kayang bibig tamagin kahapi may nagatulo ang luha na wala naman si Kagsubo tungod sa kursoy among ginagpang linagpang kung aturag soy sa sabaw nagalangoy-langoy kinhaktan pagid sang ginamos pinamhelhas id kami sang higo ang siling sa nakatilaw sampak gid ang timplada mo linagpang nga turag soy kanamit gid pro tapos naman siyang kaon linagpang kung nagbati may nagadihal nagasiksiyo ang bibig tamagin kahapdi nagatulo ang luha nga wala naman si Kagsubo tungod sa kurag soy na aking linagpang tamagin kahalang linagpang kung aturag soy sa sabaw nagalangoy-langoy gilhaktan pagid sang ginamos pinamhelhas gid kami sang higop ang siling sa nakatilaw sampak gid ang timplada mo linagpang nga turag soy kadami kid pro linagpang kung aturag soy sa sabaw nagalangoy-langoy
kilhaktan, pagidsang ginamos, pinamhilhal, kang isang higop, ang siling sa nakatilaw, sampakgit, ang timplada mo, linagpang, naturagsoy, kanamikid ko. Ayos! Ano, may sounds? May sounds pa ako? Mahina yung music. Mahina. Hinain ng turagsoy yung music mo. Ano ba yung turagsoy kanyo? Ano? Side B, Manoy Kubi. Pangalay na ulit. Side B. Yes. Gusto mo side 3? Side kick. Gusto mo? Mahina kasi. Mahina. Mahina? Mahina yung aking ano ba ang gusto mong ano? Kanta? Kahit ano. Basta mang naiintindihan namin. O, diba? Tagalog. Kahit ano. Wag lang yung bawal. Oh, bawal. Si Duterte ba? Tawa ng tawa. Akyat kaya ikaw? Bawal. Si Betty, buti hindi ikaw busy. Maaga ikaw naka-akyat. Yan. Lakas na sound. Lakas mo pa konti. Yan, okay na. Okay na. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam, naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan, gamot na bawang ay ayaw ko nang tigilan. Hinahanap-hanap ko at inaasam. O kay sarap ng buhay, kung siya'y aking nalalanghap, akala ko ang mundo ay wala nang katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Ukay sarap ng buhay kung siya aking nalalanghap, akala ko ang mundo ay wala nang katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot.
Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Ngunit ngayon ay nasaan ang langit na walang hanggan. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Yahoo! Ayan. Yahoo! 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Sige lang, Sis Ann. Sige lang. Okay lang. Sige lang, baby. Sige lang. Sino na? Sis Elsie, ikaw na ba? Hindi na bang tiyan ko? Sis Elsie. Hello, sis. Uy, nalaglag naman si Manoy, Manoy Kubi. Baka may signal. Nalaglag nga siya. Manoy Kubi, kakapit ka kasi. Mahinang Gamitan mo ng kapit. Tingnan mo ko, kapit na kapit. Hindi nalalagyan. Hindi nalalaglag. Sis Betty. Miguel, shout out. Sis Betty, buti maaga ikaw nakaakyat. Akala ko aakyat ka na naman ng alas 12 or alauna. Ayan. Oo na, sis. Try natin kumanta. Dito sa, kantay. Ito. Sige, pinagpapagulit ko. Sis, may echo. Kinang magandang. Sis, pinakami. Nag-i-echo. Baka ako, sorry naman. Nag-e-echo siya konti. Try mo ulit, sis.
Back to you, host. Nangyay in the house. Make a loud shout out. Nakamute ka, host. Ayan, salamat si Sikoy. Sana ba yun? Ano ko? Wait lang. Parang nag-ano siya. Ano yung parang nag-ano siya? Nagtutunog. 9 million in the house. Salamat. Saan na si Miss Johnny? May lakad si Sis Johnny. Hindi siya nandyan siya kanina. Pero kung aabot daw siya, mamaya kakanta daw siya. Ayan. I-try nga natin to. Magdalene. Ano ba to? Try ko nga ito. Akyat ka na, Manoy Kubi, hindi ka na nagbalik ba? Saan ka na nakarating? Salamat mga co-host. Ayan. Nag-ano yun? Nandyan yun mamaya. Ano yun? May ano lang sila. May lakad sila ng kanyang friend. Hahabol daw siya mamaya. Wala naman pera. May ang kaso. Palaging nag-iisa ang kayo'y walang paang. Trip ko'y butas. Sir Embek, mega love shout out. Akyat ka po. Salamat. Ang kawawang cowboy. Banat na banat si host kahit hindi marunong kumanta, Mr. Embek. Tapos din. Guys, sino sunod? Sis Betty. Sir Embek, kantahan mo naman kami dito. Ayan, salamat. Ayun, si host. Alam mo, first time kong kinanta yun, nagkanda bulol-bulol. O, diba? Okay lang yan. Sir Embek, akyat na ikaw, nakasabit yung hagdan. Join ka sa amin.
Ano na naman? Ano na naman si Duterte? Ano ba yun? Bakit ano naman ba si Duterte? Ano yung iling-iling ni host? Kasi nga hindi ko nga alam yung kanta. Bumabanat lang ako. Shoutout, Bro Ambek. Si Embek, mag-love shoutout. Ayan. Sis Betty, ikaw naman. Sige. Pagpasensyahan niyo na ako ha, kakanta lang ako kahit pasawayan. Okay naman, Sir Embek, na-miss ka namin. Hindi ka na nagpapakita. Ngayon lang. Kamusta din? Akyat na ikaw. Miss you na. Mag-ano na ako, mag-mute. Sige, kakanta na ako. Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to. I'll always care. You're always there when there's no getting over that rainbow. And my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. So many times when the city seems to be without friendly place, a lonely place. It's nice to know that every day I need you, and you're always mine. It's all worthwhile when there's no getting over that rainbow. And my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Touch me and I end up singing. Trouble seems to have disappeared. You touch me with the love you're bringing. May sarili akong solo. I can't get enough when you're near. All my friends have forgotten half their promises. They're not unkind, just hard to find. One look at you, and I know that I could learn to be without a rest. I found the best when there's no getting over that rainbow. And my smallest of dreams won't hold. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. No getting over that rainbow. When my smallest of dreams won't hold. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Thank you, guys. Alright. Hi. Mag-love shout out ni Shoutout, Ako ba nag-e-echo? Akyat na po, Sir Embek. Ayan, sabi ni Ansky. Ayan, akyat ka na daw, Sir Embek. Sino ba si Okay, ano ka na sabi ko? Shoutout sa Agenda 30. Sikang atong and
Oo nga, malapit na naman Ramadan, kaya kailangan bago mag-Ramadan makalabas ako. Kailan Ramadan? Kailan Ramadan? Juni, Sharaf. Second week ng March. March 11 ba, Ramadan? 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Buong araw tamad na tamad ako. Bakit? Bakit tinatamad ikaw? Akit ka sa Umakyat MB. siya. Basta ka. Tatamarin. Ha? Sabi ko, umakyat siya, hindi siya tatamarin. Oo, umakyat ka daw, hindi ka raw tatamarin. Ayan, mag-ano daw kayo ni Ann. Alright. Ayan, tapos na ba kayo? Naglilihi na yata ako. Sana all naglilihi. Oo na. Oo, sana all. Diyan ka na lang sa baba. Baka mapaglihian mo pa kami. Ay, My naglilihi talaga. goodness. Sino ba ang sino ang salarin sa iyong dinadala? Nagdadalang tae. Si Duterte ba? Tawa ng tawa. Kanina pa to dyan. Ayaw magpakita. Sino ba si Duterte? Ay, siguro yan, si Calvo. Si Vince. Calvo ang hula ko. Oo, si Kaiwing. Vince, magpakita ka dyan, Vince. Hindi ko na sinend yung video doon yung video natin. My goodness. Huwag mo nang isend. Hindi ko nakita. Nakapikit ako. Ano yung hindi mo nakita? Ano yun? Ano ba kung hindi nabasa? Hindi niya nakita yung Kaya nga mahirap nga magpaakyat ng hindi kilala yung lalo ibang lahi. Ako pagka nagpaakyat ako, puro halos kilala ko lang din. Ano kasi yun? Pumunta kasi ako kanina sa live ni Uboy Guapo. Ngayon, pagpunta ko, sabi niya, akyat daw ako. Oh. Binabaan niya ako ng hagdan. Umakyat ako. Pag akyat ko, sumunod ka na sa akin. Oh. Sumunod siya sa akin. Tapos, yun. Akala niya, nagpakita naman siya sa stage ng mukha niya. Behave naman siya, di ba? Pero lahi niya talaga, nung inaccept na ni host, atay, oy. Kaya nga, ang hirap na gano'n. Nag-play na siya. Hanoy Kopi, shout out. Sayaw na Duterte, ayan. Akyat ka na daw, Manoy Kubi. Aakyat din si Duterte sa sayaw, ayan. Sayaw na. Sayaw na, akyat na kayo. Marami yan. Kasya pa. Di pa puno. Nandun ako sa likod kanina. Habang hindi pa ako inaantok. Kanina naantok ako dun sa kabila eh. Sorry naman, Manoy Kubi. Sorry naman. Kubi, mega love shout out. Ayan. Hindi nakita. May nakita nga ako doon, nagmikos-mikos. Oh. Nagmikos-mikos Dapat sinabayan mo, Manoy Kubi. 10 million in the house. Bro, yung big. Dapat pala sinabayan mo, Manoy Kubi. Nagmikos-mikos pala. Wala ka, Anes. LS. Oo, wala akong LS. Monday to Thursday lang LS. Huwag kayo mawawala sa akin, birthday GLS. May birthday jealous ako, guys. Birthday GLS birthday. Ano ba yun? Anong nakaraan mo, An? Di ba nagpa-GLS ka din nung nakaraan? Ano ba yun? Ano yun? 2 years anniversary. Anniversary. Ng aking okay. Ayan, Sir Mbek. Huwag daw kayong mawawala sa kanyang GLS. Sa 29 ba? 28. 28 pala. Sorry naman. Late na.
28 daw, Sir Embek. Magdamag tayo doon. Magdamag tayo magdamagan. Maraming pa-G kasi si co-host. Marami siyang pag-gift. Marami akong painom doon na Ba? Sunday, linggo yun ano? Sunday, may work ako. Gabi man yun, Sir Embek. Gabi. Magdamag naman yun, Sir Embek. Oo. Magdamag Hintayin talaga. pa rin kita. Wow, sana all. Iintayin. Pwede advance mo na sa akin. Sana all. Ano i-advance ko, Sir Embek? Pwede advance sa akin. Wow, sana all. May pa-advance. Dapat sa akin ka magpa-advance eh. Hindi ako. Oh, open for sponsor. Iintayin mo ba? Intayin mo ba ako, ha? O, intayin ka nga daw. Oo, hintayin kita. Hindi ako mag-e-end hanggat hindi ka darating. Wow, sana all. Oo, hindi ako mag-post ng pinto. Habang hindi ka nadating. Wow. Ayan, gumagawa pa ako ng thumbnail, hindi pa ako nakapost. Ang tagal gawa ng thumbnail. Napaganda ko pa kasi ang thumbnail with eyes nyo para naman very. Baka raw subugbugin ng jowa mo. Huwag ka raw mag-alala, Sir Embek, kasi malayo yung jowa niya nasa Kuwait. May background music ba ako? Oo, meron ka background. Kala ko kakanta ka na, ne. Hindi ako. Manay ko. Benta mo na ako. Langis. Kaya hindi ka maaabot ng jowa ni Miss Ann kasi nasa Taiwan yon. O, diba? Sir Embek, open for sponsor. So, ayan, mag-sponsor ka daw. Sana all. Habang gumagawa pa ako ng mute hindi ko naririnig. Hindi raw narinig, nabiglang nabingi si Sir Embek. Oo. Guys, open sponsor daw. Ayan, kung sino yung gusto mag-sponsor, open daw. Para sa kanyang GLS this coming 28. O, ayan. Kakanta na si Kobe. Sige, Manoy, Kobe, kanta ka na po. Asan na si Manoy? Sir Embek, akit na dito sa ka ba Embek kasi ganay? sasayaw daw si kay Wings. Sino ba dyan? Asan na si Vince? Basketin mo. Sige, 25G ka, sagot. My goodness. Baka sabihin ng mga viewers ko kuripot. Ano daw yan? 2.5 daw yan. 2.5 Gcash. 2.5 Gcash ba yan? 2.5 Gcash yan. Sarap. Oh, kaya yung aking post kasi marami pang mag-sponsor siguro. Ata si Sir Embek. Hihintay ka na, Sir Embek. Hindi pa ako Hindi pa, di ba? Kailan lang ba tayo nagkakilala? Nung 19, di ba? Doon lang tayo nagkakilala.
Tulog na ako. Good night na. Sino yan? Si Lilian. Ha? Si Lilian, good night. Salamat. Good night po. Being explained to Ann. Ano yung ginawa sa akin naman? Ano yung i-explain ko kay Ann? Di pala ako kilala ni Ann. Hindi ka daw kilala hindi mo kilala si Sir Embek? Ann? Kilala ko. Nung nakaraan lang. Isang linggo pa nakakalipas. Isang linggo nakalipas. Nakita ka siguro nakita ka niya Sir Embek sa live ko. Doon kanya nadikitan. Isang linggo yun. Bago lang kayo magkakilala. O, di ba? Yun. Bago lang kayo nagkadikitan. Oo, bago lang tayo nagkadikitan. Huwag mo munang alisin ang dikit. Ang dikit mo pala, huwag mo munang alisin. Good night, Sis Lilian from Sikang Atong. Ayan, good night, Sis Lilian from Sis Betty. Ayan. Hindi niya noon Pasko. Hindi, bago lang yan. Di ba nung nakaraan, di ate si Sir Embek ko. Noon Pasko. Hindi mo raw alam nung Pasko. Alin Anong yung... Pasko? Nung Pasko, ano yung Sir Embek? Yung Namigay ka ba? Hindi niya pa alam, Sir Embek. Hindi niya pa alam. Namigay yan nung Pasko. Namigay ka ba? Hindi mo ako inabunan. Hindi pa kayo magkadikitan. Hindi niya pa ito nga. nakita. O kaya nga yung thumbnail pa natuwa. Sir Embek, hinihintay ka. May may slap pa doon. Ayan, ngayon pa lang. May islat pa doon. May bakante pang islat para daw kay Sir Embek. Oo, hindi niya pa alam. Ako hindi. Dali-dali ako. Nung sinabi niya nag-iikot siya, nag-live agad ako. O, diba? Ginaayudahan ako ni Sir Embek. Nag-aayuda pala siya? Namigay yan nung Pasko. Santa Claus siya nung Pasko. Sana all Santa Claus. Lahat ng live na nadadaanan niya. Hindi, Happy Valentine's pa lang. O, Valentine's Ngayon mo na lang lang daw. tayo Valentine's Day. Abo, may islat pa daw. I-advance mo na. I-advance mo na yung Valentine's mo. May birthday gift pala. Valentine's. My goodness. Ano si Manoy Kobe? Huwag na yung bigay. Kakanta na si Manoy Manoy, Kobe. kanta ka na. Manoy. Gora na Manoy Kobe. Birahin na yan, Manoy. May background music ba ako? Oo, meron. Malakas Manoy Kobe. Ha? Malakas? Meron po. Sige, nagmamaritisan pa kayo dyan eh. Okay lang yan. Pwede naman i-start ang marites. Magbaba ako marites. Di ba Sikang Atong? Sa baba na lang. Nakikinig kami sa kapatid ni Ed. Ayan. Bro, Abo, may ka lang, shout out. Manoy Kobe, lakas mo yung lakas mo yung volume mo. Medyo humina yung boses mo. Asa na si Rogin? Si Rogin, try mo na yung B8 mo. Manayping, may B8 na manayping. Nasa baba pa si Sis Rogen, hindi pa siya Hello. Okay. Manoy Kobe, banat. Hello.
Alright, tapos ka na, Manoy. O, di ba? Bakit mahina yung boses mo, Manoy? Mahina ba? Oo. Hello? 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 Yan. Yan. Yan, okay na? Hello? جربي أولويز ألوي كول الجديدة للتسرب الثقيل بخلاصة الألوي فيرا لصفر حساسية. Yan. Hello? Alam mo, Sir Embek, sa tagal mong hindi nagpunta sa live ko, sabi ko, napapaisip ako. Sabi ko, bakit kaya hindi na nagpupunta sa live ko si Sir Embek? Bakit Busy kaya ka na ganun? lang. Sabi ko, alam mo ba, napapaisip ako. Sabi ko, galit kaya yun? Sabi ko, nahiya tuloy ako ba? Sa totoo lang. Yung, si Bro Imbix kasi, busy yan kadadapa. Dahil pag hindi dumapa, tatamaan siya. Agoy. Yan, kanta ka na daw. Alam mo ba, si Sir Embek, ano siya, may pubya sa akin. May pubya na yan sa akin. Tingnan mo itong Bakit? ano yan. Bakit? Yang kukubra na naman daw ako. Nagkukubra. Kubrador daw ako. Nagkukubra O, pala. diba? Kubra pala. Sana all. O, yan. Sige, kantahan. Kanta na ako. Kantahan mo na lang si Sir Embek para ano siya. Na-busy ka. Na-busy ako para sa WH. Tapos pag nagpupunta ako sa live mo, hindi mo ko pinapansin. Sabi ko, may galit kaya sa akin si Sir Embek? Sabi ko kaya. Gusto ko na nga tawagan si Sis Osang para sabihin ko na, uy, ano ba yun si Embek? Bakit ganun? Nagmarites. Alright. Kanta na ikaw, mag-mute na ako.
O, diba? Napaka-stupido. You're so stupido. Stupida. Back to you. Sino na ba? Sino na ba? Si Sis Betty. Sis Betty, ikaw na po. Sis Betty, para nakatulog na ang sisi ko eh. Nakatulog na siguro, Sis Betty. Sikang Atong. Ano daw sabi ni si Sir Embek? Bigay ko na sana. Sabi na Sir Embek, magbibigay na sana daw siya, kaso nandito daw yung kobrador. Kaya wag na lang. Kobrador. Oy, Sir Embek, ano ba yung kobrador? Kobrador daw. Yung hiya tuloy ako sa Embek, oh. Nahiya tuloy ako ba? Hiya tuloy ako ba? Explain mo, Sir Embek, bakit mo ako tinatawag na kobrador? Explain mo kay Ann. Oo nga. Kobrador. Si Manayping, tinatawag mo kobrador? Bakit? Oh, bago mo explain, kantahin ko muna to. Kay ano ulit? Kay Andrew. Kantahin ko muna yung kay Andrew habang si Manoy. Nagpipili. How you doing, party people? Oh yeah. Oh, this is Andrew E once again. And I'm gonna do a song that you never heard before. And you know what? I know you know this song, baby. Ayan, nag-echo ako from way back. So if you all know this song, you know what? You better sing along. Let's go! Alright! Queen na sa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong si Sir Embek na nakabibighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay mangluloko lang pala. Gumanat sa akin ng bili mo ko niyan, bili mo ko noon. Nagtuturo na siya, hindi pa kami on upang di mahalata. Siya ay nagpayabang, nagmimino siya daw siya sa alabang. Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa paldang, hapit na hapit nang ako'y makalinga. Di ko siya matagpuan, ubos ang aking money, di ko pa nahalikan. When the night has come, oh yeah, pinatay ang ilaw. Oh, madalas lumalabas banyo queen. Sa Kapi Adriatico ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang taya. Kaya't kaming dalaway uminom ng beer. Inangat niya ang mag at ang sabi niya sa akin, cheers! Ang di ko lang alam ay siya medyo nilagay. Ako'y biglang nahilo, nawala ng aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng motel, Anito, An. Kaya't ang sabi ko na to, i-split na ako. Pag nabuko ng girlfriend ko, mahirap to. Walang-wala sa isip ko ang kanyang bahaywang. Nang makita ko siya, naka-underwear lang. When the night has come, oh yeah, pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas banyo queen. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me.
lumalabas si Sir Embek. Sir Embek, pag kami ay nagtatawanan at nagkikwentuhan at doon sa sopa kami ay naglalampungan ang ginaw para kung nasa Roppongi. Pinatay niya ang ilaw at binuksan ang BCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the please. Sabi niya sa akin, Android, sige pa, tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Namatapos na kami, ang sabi niya, shit, isa pa nga! Aska, oh yeah, tinatay ang ilaw. Oh, madalas, lumalabas, banyo queen. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas. Oh, the place, malabas. Si banyo queen. Alright. Ting kumot, pilit hinahablot. Likod ko'y namumula sa kakakalmot. Noon siya ay umuungol at umuungol. Makinig ka lang dyan, ha? Ikaw na mag-adjust, ha? Ikaw na mag-adjust dyan. Oh yeah, what? Here we go again, baby. About a girl na na-meet ko yun. Mabigat yung girl, man. Oh, gusto mo na bang marinig? Sigurado ka, Sir Embek? Atat ka na ba? Alright, here we go. Na-meet na ko si girly na American resident. Taga ron sa Orange Country pero dito siya sa brand. Na-meet ko sa Mimosa, anak ng ambasador. Only girl ang chika baby, ang negosyo door to door. Suminya siya sa guard at humingi ng calling card. At ang sabi niya daw siya ay Android hard. So sa likod ng calling card, doon siya nagpa-sign. At syempre pirmahan ko rin daw ang kanyang behind. Pinaralimusin at ako'y pinabilib. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, O-L-I-A-B. Sabi ko, baby, what's your game? Sabi niya, all the way, baby, come on. Si Olive ay aking sinabmarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin,
para aking lasapin, aking lasapin. Tinawagan ko ng 9141 GLOVE, Magnolia Dasma 10 in the place to be. Sa pintuan ako ay nag-isip kung ano ang ma-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay Olive. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya Pitbull. Tinur niya ako sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, draw and food nasa second floor. So sa kwarto pinakita niya Andrew Isong. Pinakita rin collection ng mga tong-tong-totong. Sabi niya, don't like good jokes. Ang gusto niya yung jokes na green. Ayaw niya ng niyayate. Gusto niya sinasubmarine. Come on, si Olive ay aking sinubmarine. Pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarine para aking lasapin. Aking lasapin. Olive ay aking sinubmarine. Pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarine para aking lasapin. Aking lasapin. Guess what you know that night? Yo, sa waterbed. First time akong nakatikim. Unang day, unang head. Kalimutan na ang house, kalimutan na ang food, kalimutan na lahat. If you kill my dog, I will kill your cat. Hinagupit ang pusi niya hanggang sa manggigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, tigil, tigil! Nakita niya yung riso ko. Ay nako, kinamay niya. Nag-post, lagay ng sauce. Tapos sabay bumbao ya. Kahit balik-balik ta rin, iyot-iyon pa rin. Ang sabi niya, hayop talaga sure ko, so galing. Numiti siya sa akin and boy, this what she said. Di tayo magkakilala pero parang newlywed. Si Olive ay aking sinubmarine pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarine para aking lasapin. Aking lasapin. Si Olive ay aking sinubmarine pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarine para aking lasapin. Aking lasapin. Come on! Si Olive ay aking sinubmarine pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarine para aking lasapin. Aking lasapin. Ow! Alright, back to you, Manoy. Salamat, Si si Betty naman. Sis Betty, ikaw na si Koy. Salamat, Sir Embek. Dan daw sa nakapin. Manoy Kubi dan sa nakapin. Okay. Ako na ba? Oo, ikaw na sis Betty. Alright. Naku, nahihiya tuloy akong kumanta. Bakit? Go, Betty. Ayan, oh. Sabi ni Sir Embek, go, Betty. Huwag ikaw mahiya. 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Thank you, everyone. Make it out.
Thank you, guys. Ayan, maraming salamat, Sisi Koy. Alright, ayan. Sino naman? Ayan, Ani may Kubi? shoutout. Ani Kubi, ikaw na. Ako na. Kasi Yes. Yes. simula yung 7 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Thank you po. Maglasong ako, maniping ha. Okay, Manay Kubi. Salamat. Bakit nga may matulog ka naman, oy? May ano si Manay Kubi? Ayan, nakapinne. Magla-live si Manay Kubi. Ang double PH niya. May naka-ano siya, may naka-schedule. Oo, mag-live ka, Twin. Oh, ikaw, Manoy, ha? Manoy, ano ba yung Nowość. ginagawa mo, Absolutny Manoy? molekular. shout Profesjonalna out! maska bez spłukiwania. Yun, Oo, si Manoy humuhugot.
Para kayo may naipin Humugot si Manoy. Hagdan daw manay. Ano ni Ted? Alright, kanta tayo. Ano ba kantahin natin dito? Ito na lang.
manay ha. Ayoko sa bed of roses. Bakit ayaw mo? Maganda yun. Maganda yun sa bed of roses. Pwede, pwede ako Hindi. mag-request. Pwede ako mag-request. Manay kasi ano na dito. Anong dulo na ito? Pwede mag-request. Ano yun, ano yun? Opo, pwede. Sige, Ted. Kuya Ted, may galaw Nandiyan na. Kuya Ted, salamat. Ano request mo, Sir Ted? Ano request ni Sir Ted? Si Kuya Ted. Matinig! Bulaklak yun! Hindi naman yung saka! Gagay, oy! Nawala si Kuya, walang Kuya. Ito process nga eh. Tinigil na yung Wala tuloy yung ano ni Kuya Ted. Kuya Ted, may galang shout out. Hindi. Sisi Chay, may galang shout out. Salamat Sisi Koy. Ayan, nalaglag tuloy si Kuya Ted. Nalaglag si ano. May galang shout out. Ano ba yung kanyang request daw, Manay? Narinig mo? Hindi ko narinig. Ano, Kuya Ted, yung hagda nakasabit po. Eh di sana bed of roses. Sir Embek, mas maganda daw yung matinig kasi may tree. Sana all. Oo, kailangan may trail. Huwag yung dire-diretso. Pangit yung dire-diretso. Walang trail yun. Asan na si Sir Embe? Ay, si Sir Ted. Nalaglag si Kuya Ted. Umakyat si Sir Ted. Antayin ko na to. Hintay mo muna si Kuya Ted. Aakyat ulit yan. Ano, kapag may ano? Kapag may tinik, matsakit sa first time. Oo. Diba? May trail yun. Masakit sa first time eh. Co-host, mega love shout out from Sisi Chay. Ayan, ang aga ng gising ni Sisi Chay. Si Chay, si co-host. Chay, pilapil. Wala pang tulog si co-host. Wala pang tulog. Oo nga. Nawala na si Kuya Ted.
Dahil ako ay inaantok na ako guys. Kanina pa ako nagkanta. Ilang LS na yung inakyatan ko, gayatay. Alright. Sige. This is my last song, guys. Started. Ayan, nasaan ka na? Wala nang ano yun, wala na. This is my last song, guys.
baby. Alright. Ano ba yung request niya? Always, ano ba? Always remember? Good night all. Oh, good night na daw sabi ni Sir Mbek. Alright, matutulog na tayo. Yung request mo, mag-good night ka. Ano yung request? Ano request niya? Ano request niya? Always remember as this way. Yung ba yung request niya? Ewan ko lang. Ano ba, Sir Mbek, ang iyong request? Always somewhere. Alam ko ba to? Parang ngayon ko lang yan narinig na title. When the smoke is going down. Always somewhere. Scorpion pala to eh. Alam ko ba to? Kaya mo yan. Sundan ko. Sir Mbek. I tried this song. Sir Mbek. I tried this song. Ngayon ko lang to kakantahin, ha? Bahala ka na mag-adjust dyan. Arrive at 7, the place feels good. No time to call you today. And first till 11, then Chinese food. Back to the hotel again. Dahan-dahanin mo lang. Ganon ba yon? I call your number, the line and free. I like to tell you, come to me. A night without you seems like last dream. Love, I can tell you how I feel. Always somewhere, miss you wherever live. Hindi ko alam masyado. I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again. Hindi masyado alam, Sir Mbek. Ngayon ko lang kinanta to eh. Scorpion pala to, always somewhere. Miss you like ano? Miss you like crazy. I will back to love you again. Wow! Sana all, I will be back to love you again.
Sana all. Ano? Another morning, another place. The only day off is far away. But every city has seen me in the end and brings me to you again. Oo nga. Oh, somewhere miss you were me. I'll be back to love you again. Always somewhere miss you were me. I'll be back to love you again. Oo nga. Maganda yung lyrics niya. Kaya lang ngayon ko lang ito kinanta talaga. Promise. Thank you so much. Ayan. Oh, kunting aral pa, 'di ba? Kasi abit eh. Alright. Manay Ping, ako ay bababa na. Thank you so much. Salamat. Thank you so much. Salamat, Thank you so Nay. much. Good night. Good night, Salamat. Ipagpatuloy nyo lang yung iyong pag... Salamat sa Anas. And thank you din. Welcome, Palabel. Good night. Bye. See you around, guys. Sige, Ni. Salamat, Ni. Babu, sino nakakanta? Ano na lang tayo? Sige, isang song na lang tayo. Ano na din tayo para makapagpahinga na tayo? Ping, Betty, Sikang, Abo. Ano ba yung sabi ni Sir Embek? Gorgeon, Tubi, good night. Good night, Sir Embek. Salamat sa pakulay. Salamat, Sir Embek. Thank you very big. Ayan. Pa-end na din kami. Tig-isa na lang tayo. Last song na lang tayo. Kuya Ted, Ma'am Tay. Good night. Good night, Embek. Salamat po sa pagdalaw, Sir Embek. Sino ang nakakanta? Sis Sikang? Sis, hindi na ako makakanta kasi late na. Gabi na. Alam mo naman yung mic naman yung Sis Betty, ikaw na. Good night, Embek. Ano tayo? Mag 3 hours. Ayan. Antay ko nga yung kinanta ni Kuya ano? Sige, kakanta ako. Putol-putol. Kinanta ka na, sis. Ano ba yung kinanta ni Manny Kubi kanina? Yung nagmamahal kahit bawal. Nagmamahal kahit bawal. Hanapin. Paborito mo na talaga yun. Paborito ko na talaga yun. Nagmamahal kahit bawal. I'm gonna live my life. Every day is the best. Simple, goodbye. Those lies so fast. Now that you're gone, can't try hard. Can't try hard. But you can. Gonna open my eyes for the first time. Let go. There you go, up in the sky. There you go, beyond
Now that you're gone, cry hard, you cry hard. There you go, I'm in the sky, there you go, beyond the clouds, it's really hard now, Lord, it's really hard now, oh, to be Thank you, guys. Nakamute kasi si Ping. Kuya Ted, salamat. Yung hagdan nakasabit, ito para sa'yo to, Kuya Ted. Nakamute. Kuya Ted, para sa'yo to. Pinilit ko, iwasan lang, dahil ako'y nakatali na sa isang nais, mahal ko ng tapat at hindi magbabago kailanpaman. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin na mamahal ako sa'yo, mamahal kahit ako'y bawal.
ikaw, di maiwasan. Mahulog ang puso sa shout out. Salamat sa Sikoy. Thank you guys. Maraming salamat mga sisikoy sa pagpunta. Kuya Ted, where are you? Thank you po, Kuya Ted. Si Betty, thank you guys. 3 hours na tayo guys. Tayo magpahinga na. Miss Kim, salamat sa Sarah. Ayan. Good night, everyone. Nasa likod doon si Kuya Ted. Nasa likod? Wala. Naku, Ping. Saan? Nasa backstage. Yung pala. Sorry naman Kuya Ted. Ayun. Patay ako dito. Kaya pala sabi niya pala lang yan. Patay na naman si Kuya Ted dito. Hindi. Kaya nga hindi ako umimik kasi bigay na bigay sa kinakanta niya kanina. Nagmamahal daw siya kahit bawal. Ay, si Skin. Betty, share sa dyan na. Sita nga itong mga share. Shoutout, Kuya Ted. Huli na ako Kuya Ted. Kanta Kuya Ted. Sorry naman Kuya Ted. Ha? Ganda ng view dyan, Alin ba? Nagdadrive ka Kuya Ted, ingat. Ano daw? Hindi, meron kasi ako nakita sa kanya. Saan? Saan kami na Kuya Ted? Eko na lahat. May nag-i-echo dyan. Saan kami nakita Kuya Ted? Doon sa Facebook, may nag-tiktok doon eh. Dalawa sila. Naka-pink na uniforme yata yun. Tapos? Nagsasayaw doon eh. Hindi ko alam kung ano sinasayaw nila. Dapat tinignan mo. Inalam mo sana. Grabe siya. Nakita ko rin yun. Inanta ko na Kuya Ted yung favorite mo. Yung isang sexy at saka isang ano. May nag-i-echo sa inyo dyan eh. Nakamute naman ako. I mean, nakamute naman ako. Magkano naman Kuya Ted? Kasi ping. Hindi Hindi ako nag-i-echo, diba? Nag-i-echo ka. Lahat tayo nag-i-echo eh. Nasa kwan yan. Nakaiba kasi ping yan. Nasa youth eh. Oh, doon sa StreamYard niya. Wala. Nakamute Kuya Ted. Si Ping lang. Ayan, wala na yan pa. Meron. Sa akin hindi echo. Meron pa rin. Ayan, mag-mute ako Kuya Ted. Ayan. Wala. Si Ping sabi ko eh. Ikaw nga. Si Ping. Saway. Ayan. Tapos magbibintangan mo kami. Ganyan na lang. Pag nag-mute ako, hindi na ako magsasalita. Sige, ituloy mo. Kuya Ted, sige, ituloy mo yung marites mo. Kanina pa kami nag-iintay sa marites mo. Hindi. Marami akong marites ngayon, guys. Ano yun? Magkakilala lang ako. Hindi ko sasabihin dito sa live mo. Sa live ko. Kailan kuya? Magla-live ako sa Monday. Try ko. Monday. Sa Monday.
Anong oras? Hapon ulit dito kaya? Balik umaga ko dito, mga 7 o'clock ko siguro dito. Tama, mga 9 hours ang ahead namin. Tingnan mo dyan sa Peg, dyan sa mga nasa alas echo cancellation mo. Iko? Ano? Yes. Sa StreamYard. Wait lang. Punta ka sa audio mo. Hindi. Punta ka sa audio mo. Ano pa dito ang audio? Wait lang. Sa StreamYard mismo. Yes, settings. Dito Si Betty, mamartis ko si Betty pag naglebak. Agoy Kuya Ted, ha? Patay na naman tayo dito kay Kuya Ted. May marites. Marami na naman ang marites ng Kuya. Mag-live ako Kuya Ted, may sarili lang akong doon. Mag-live ka din sa Betty, marites mo din si Kuya. Hindi naman marunong mag-martis si Betty. Yun lang. Buti na lang. Hindi ako nagmamarites sa aking live. Nagugulat ako sa inyo pag tinitingnan ko yung mga channel, lalaki ng mga bahay nyo ngayon. Ginagawa nyo. Sino? Wala. Kayo, si Betty. Si Betty, 15K na yata si Betty. Oh, 15K. Wala pa Kuya? 15K. Sana all 15K. Wala pa Kuya, malayo pa. Sustain na sa 5K. Sabi niya, gising ka pa, Kim. Kim, Michelle, Sarah. Oo nga, parang masyad sa kanila. Hindi ako kanina kasi kaya nag-edit ako ng video. Para sa upcoming wala na. Kuya Ted, narinig mo ba yung kanta kanina? Oo, narinig ko. Pinapanood nga kita eh. Bigay na bigay. Yung feeling yung kanta kanina. Papikit ka pa eh. Pasuntok ka pa sa dibdib mo. Sabi ko ba? Iba na to ah. Doon na lang daw babawi, Kuya Ted. Kasi walang boses eh. Akala ko V8 ka. Saan yung V8 mo? Sino? Ikaw. Ito ah. Parang walang V8. Ayun nga. Walang pagbabago? Niloloko ka ni Kuya. Parang walang V8 daw. Hindi, lagyan mo kasi ng wala kasing kwan eh. Walang echo. Baka hindi nakaset up yan, kaya ganyan. Nakaano na Kuya Ted, ang laki na nga ng echo niya. Nakaset up na pa. Parehas kayo ni Sir Embek. Si Sir Embek di kanina. Hindi na po. Hindi, iba yung tunog niya eh. Iba yung tunog niya. Ano ang pindutin ko dito? Ano ba yung kwan mo dyan? Yung echo niya nakasagad. Hindi, di ba may kwan dyan na meron siyang KTV. Kasi yung buso parang yung kwan lang eh, yung normal lang eh. Ano ba titignan ko dito? May pagpipila ka dyan ng boses mo eh. Para medyo mayroon siyang. Para may. Yeah. Alin dito? Ano ba yung mga choices mo dyan? Malayo yung aking, pag ginalaw ko ba, tutunog-tunog ang aking biit. Andoon yung Kala ko okay na yung boses ko. Hindi, normal yung boses mo eh.
Bukas paayos ko Kuya Ted. Bukas ko iayos. Nagpindot nga ako dito. Alin ba dito? Mike? Ano ba yung kwan? Ano ba yung mga nandiyan sa Viet mo? Wait lang. Pangit talaga, napanggitan talaga sila sa boses ko pala. Kanina pa tudon-tudo man ako. Oh, kaya naman guys, yung sinasabi sa kanya. Ganado pa naman kumanta. Hindi ko yung busy ako kanina eh. May illustration. Nakikinig. Electro. Ano ba to? Ano ang pilit dito? Ano ba tsura ng V8 mo, Steve? Yung kulay-pula, yung parang sayo. Para sa akin. May kwan yan eh, mayroon kapag pipilan ng voice dyan eh, para yung voice mo meron siyang bass. Ano tong elimination na to? Ano? Kasi sa akin naman, wala naman akong boses ko na bibigyan ko yan. Kasi para yung voice mo, wala siyang bass. Ipaayos ko ito bukas ulit. Bukas ako mag-ayos. Hello? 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 Oh, iya, mas maganda yan. Hello? Para naman ako ano nito, Kuya Ted? Oh. Hello? Dapat dyan ang gamitin mong voice para pag nakipag-usap ka. Maganda? Oo. Diba? Subukan mo kumanta. Subukan ko kumanta? Oo, gamitin mo yung boses na yan. Sige nga, itatry ko. Oo. Ang boses ko, pangit. Kuya Ted, pag ito, Kuya Ted, marami nagreklamo. Pag nagreklamo sila, hindi nila alam yung magandang boses. Wait lang. Alam mo pag kaya ng boses na gagamitin mo, kahit na gaano kataas yung kanta, kayang-kaya. Sige. Hindi ko na siya gagalawin. Yun na lang talaga. Oo. Mute ko muna kita. Sige, mag-mute ako. Sige nga, sis, tuloy mo. Okay, magulo dyan na. Pagbigyan nyo na si host. Kuya Ted, may naiinis. Wait lang. Ito. Nawala. Antok ko sa inyo. Hindi na mainit ko. Kuya Ted. Bakit? Wait lang. Sige, kantahin ko to. Wait, baby, kumiko ka. Darating man ang isang araw, ika'y lilisan di na matala. Tumigil sa pag-ikot ang mundo. Kuya Ted, ano ba to? Kuya Ted, hindi ba masyado pumawi? Ayusin mo kasi. Naaano ako kasi ang landi. Diyos ko, Lord.
Kuya Ted, nakakahingal. حاجاتي المفضلة بحاجة خبير بس برسيل شامبو الهبايا يجدد لون الهبايا الباهت ويعطي حماية مرتين أكثر للصوابع. هبايا جديدة لا بس مغسولة برسيل. برسيل شامبو لتجديد الألوان لجميع الملابس الملونة. Wala na, hindi na niya may babalik. Hindi niya may babalik sa dating boses niya. Lyrics karaoke. Pag pinindot ko, hindi na mababalik. Yan, Mikaya, shoutout sa Mikaya. Sisi Mikay, ano ba yung tunog? Si Kuya Ted ang may gawa niyan. Kuya Ted! Maganda naman, maganda. Parang napakalandi.
Malandi talaga. Ikaw lang may sabi niyan. Naku, Lord. Hindi ako makaano sa sarili ko ba, Kuya Ted? Si Betty, ano ba? Ano lagay? Ay, Kuya Ted, antok na antok ako kanina. Wala yung antok ko. Ay, Diyos ko. Ano na, Kuya Ted? Nagising ka ba? Oh, kanina pa ako gising. Kanta ka lang, Rose. Diyos ko, Lord. Ay, dapat pala, Kuya Ted, kanina ka pa umakyat. Wala, busy ako kanina. Pag binago mo to, pindutin ko ulit. Yeah, I think so. Natatawa ako sa sarili ko, Kuya Ted, Sammy. Hindi maganda yan para pag kayong kuhan. Pag mataas ang boses, maganda yan. Hindi ka na, yung para ka lang off, yung ano ba tawag doon? Oh, hindi halatang sintonado. Ito mo, di ba dati ganyan ginagawa ko? Yung isang beat ko yung ginagamit ng voice, di ba? Kaya pala sinabi ni ano, sabi ni Sir Embek, parang wala man nagbago sa boses mo, May adjustment yan, Peng, sa V8 mo. May adjustment yan. Kasi pati yung music, parang mahina. Mahina? Kaya dapat yan, pag na-set up mo yan, malakas yung music din. Parang normal lang na nag-play ka ng music eh. Di ba ang music, doon yun sa mic? Naka-ano siya. Isang tundok na lang bago sagad. Bakit yung iba ang gaganda ng boses? Ano? Yun nga, kailangan mo set up yung beat mo. May settings kasi yan eh. Kasi yung boses mo flat, pati yung music. Parang wala siyang bass, something like that. Nasaan na ba yung book? Hanapin ko. Tinago ko na eh. Akala ko kasi okay na. Alam mo, Kuya Ted? Oh. Nagturo sa akin. Sabi niya, pindutin mo pa yung ano, pihitin mo yung ano. O, diba? Sabi niya, okay na, Ping. O, di okay na. Yung pala, hindi okay sa iba. Okay lang pala kay Abo. Check mo yung book 15, nandoon. Mamaya, hanapin ko. Ako kaya inilagay yun. Ay, ang landi. Hindi ako sanay ng Kuya Ted ng ganito. Na malandi ang boses ko. Kuya Ted. Ayan, sabi ni Sisita. Masasanay ka rin dyan. Palaging ginagamit niya. Para bang ang landi ko.
Baka yung mga pupunta, sabihin nila sa akin, Hoy, Ping, ano nangyari sa'yo? Kalikutin ko to bukas. Di ba, Kuya Ted, kahit hindi ka naka-live, madidinig mo siya, di ba? Pag in-open mo. Hindi, pwede mo kundi, ang gawin mo. Di ba nasa StreamYard ka, i-record mo lang. Di ba? Create tapos sa recording. Ayan. Tapos yun na. Taka doon recording. Wala na yung net. Dalawang Yung music, nakasagad. Yung monitor, nakasagad. Lahat nakasagad. Yung bass, nakasagad. Hindi pala yung record. Nakatatlong tuldok lang. Hindi na nagsalita si Kuya Ted. Sis Elsie, Sis Becky, okay lang kayo? Para ako naglalata sa buhok. Okay lang, sis. Para ako naglalata. Medyo naantok lang. Kaya nga eh. Kay Bicolana, gising ka na kami hindi pa natutulog. May gano'n, Chara. Hindi ko alam kung paano gagawin ko dito. Si Kuya Ted naman, off lang boses mo. Parang hindi ko maintindihan. Parang lang. Ibalik mo muna sa ano, sis. Paano? Pindutin ko ulit. Hindi ko alam. Hello. Oh. Ay, ano to? Kuya Ted. Oh, ano nangyari sa'yo? Nakakagulat ka naman dyan. Buti na kumulaglag sa truck ko. Ayan, bumalik na sa dati. Ayan na yung boses ko, no? Ayan na yung dati. Tapos, tingnan mo. Oo nga, Kuya Tan. Mahirap. Ano ba mas okay? Wala ka bang option dyan na para sa singing like KTV o kasi may mga option dyan eh. Wala man, nandito lang song 1, song 2, ano ba to? Devote, Kiss, ano ba to? Ewan ko. Hindi makontrol niya. Ano nga dyan? Cheers, yung mga ano lang, yung mga kung clap-clap lang, yung ganyan, yung Kiss. Dalawa ba yung gilid niya? Isang mic, reverb. Reverb? Asan ang reverb? Record mo na doon. Alin yun sa saksakan?
Hindi, yung dalawang bilog. Sabi mo kasi pareho lang sa akin. Yung ano niya, yung malaki, yung mic, tapos May sa dalawang katabi bilog na yung- malaki. O, dalawang bilog na malaki, mic saka echo. Nakasagad yung echo? Yung echo niya, isa lang yung bago sagad. Tapos, yung mic niya, ganun din. Ganun din, parehas lang. Tapos, Yung yung pula, monitor niya, nakasagad. sagad sa taas. Sagad ba nakaganon? Di ba, dapat ganon siya, nakaganon na siya sagad. Tapos, yung music niya, yung maliit naman to, yung maliit. Yung music niya, sagad din? Ay, hindi. Sagad lahat. Di ba may tatlong pula yan? Hindi. Walang tatlong pula. Iba. Kasi yung sa akin, Mr. Nature noon yung position ng pula, parang naka-V position. Ano tong shockwave na to? Elektro. Ano tong elektro? Sa pula. Sa baba. Kuya Ted, Galawin mo nga. Galawin mo yan. C to A major. Ayan. Ay, wala yan. A major. C to B major. Parang yan eh. Paano to mabalik? B major. Hindi, bayaan mo lang C major. mawawala yan. Mawawala siyang pusa? Yeah. Tapos, Babalik sa normal. Yung pinindot ko kaninang nagbago, yun. Tapos, elimination. Ayan naman ang sumunod. Lahat na pula. Hindi na pula. Hindi na. Shockwave. Hello. Ayan naman, Ano naman tong shockwave na to? Yan ang tunog, Kuya Ted. Pula siya. Ayan, medyo okay nga yung joker kasi may echo lang nga yung boses mo eh. Kanina wala eh. Pindutin ko pang isa, hindi na. Try mo paglaro mo ah. Hello. Nawala. Ayan, mas okay yan, di ba? Okay na yan. Ayan, medyo may echo siya eh. Tapos, ang sumunod, ano naman to? Mic naman to? Mic ba to? MC? Anong MC? Ayan yung sinasabi ko sa'yo. Tingnan mo yung KTV. Walang KTV, Kuya Ted. Walang KTV. MC lang nakalagay eh. MC ko yan eh. Ano yan? May ibig sabihin yung MC. Pero pwede na rin yan eh. Parang KTV na rin eh. Pindutin ko? Yeah, try mo. Hello. Ayan. Hello. Parang wala mapagbago. Pindutin ko pa isa. Hello. Ay, nawala. Hello. Wala na, Kuya Ted. Itong isa. Hello. Wala. Hindi na kayo kumibo dyan. Tapos ang sumunod, cheers. Kuya Ted, yung ano ba to? Tingnan mo. Wala pala play animation. Puro na to. Ano, Kuya Ted? Wala. Itong song kaya, pindutin ko yung song 1 saka song 2, Kuya Ted. Try ko? Try mo nga. Hindi, mag-play ka ng music ka. Tapos pindutin mo yan. Ayan, ganon. Sige. Yeah, mag-play ka ng music mo. Yung, song 1 saka song 2, yung ang sumunod. Wala yung sinasabi mo, Kuya Ted eh. Yun lang lahat lumabas eh. Ano na ba mga kanta dito?
Kung ano na lang lumabas dito. Tapos, kanta ko to Kuya Ted ha. Pakinggan mo. Pindutin ko na yung song 1. Zile, yo alert, gal, mile, mile. Kaya mas malakas ngayon yung music. Okay na ngayon. Kuya Ted, yun narinig mo? Na yung pinindot ko yung, yung song 1? Yeah, lumakas yung music niya eh. Ayan yung song 1, oh. Zile, yo alert, gal, mile. Ay, wala yan. Parang, hindi, play mo yung music mo kayo. Play mo yung music mo kanina. Favorite ko lang to eh. Favorite ko to Kuya Ted. Tapos kumanta ka. Bago na yung boses ko? O ganun pa rin? Parang wala nagbago sa boses ko. Hindi, mas malakas ngayon yung music mo. Maganda ngayon. Pinilit ko. Oh, di ba? Ayan na. Ano, okay na? Mas okay na siya ng konti. Parang may echo. Walang echo. Hindi, yung dito ba sa tugtog ko ba? Sa kilalo kang napamahal. Ang puso ko'y nandito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malibot ka? Ano, nagbago ba boses? Nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit ito'y bawal. Hingit ko, limutin ka, ngunit di maiwasan na mahulog ang puso sa sinta. Tulungan mo, balik na lang. Naman ako. Kuya Ted, ano na? Nagbago ba? Nagbago? Ay, nawala Medyo si lumakas eh. Nawala si Kuya Ted. Nagbago ba boses? Oo. Medyo umayos ng konti. Medyo umayos konti. Di, alin ba yung pinindot ko kanina? Nahuli? Yung song, hindi pala nakano yung song. Hindi nakapula kanina. I mean, sing. Oo, okay. Doon sa mic 2. Hindi nakapula kanina. Yung, ano sis? Anong song? Di ba yun yung ginawa mic 2? Ang yung mic 1 saka mic 2, iba yung lumalabas na tugtog. May tugtog sila. Ayan, oh. Zile, yo alert, gal, mile. Tapos, song 2, ito. Ayan. Yung nagbago lang yung boses kanina. Ano, para ba nabuo yung boses ko? Sis Betty. Nandiyan pa kayo? Nandito pa siya. Oh, mas umokay nga. Mas gumanda? Wala na akong pihitin. Hindi ko lang alam. Ganyan na lang muna. Pagka tsaka na lang. Hello, mas okay na daw ngayon sabi ni Kuya Ted. Kuya Ted, wala na akong pipindutin. Wala na akong anuhin ulit. Pindutin.
Kasi yung mga bilog-bilog ba? Ayan, mag-ano na naman tayo, mag-alauna na naman tayo, guys. Opo, 4 hours na pala ako, guys. Mas okay na ngayon. Kasi yung nabago yung boses ko. Yung may siya, yung parang hindi ako talaga makapagsalita kasi parang ang landi-landi ko talaga. Hindi ako makapokus sa sarili ko. Maganda naman si Sisi. Okay Yung na ngayon? hindi yung kahit yung boses bata mo. Yung na yun, okay na, yung boses bata. Di ka lang kasi sanay. Maganda siya pakinggan. Hindi ako sanay kasi nga para bang naaano ako ba, para akong kinikilit eh. Okay lang yun, pero hindi talaga. Ha? Maganda siya. Hindi pangit pakinggan. Maganda siya. Yun na lang gagamitin kong boses. O pwede mo sa iba-ibahin. Ikaw kung saan feel. Tapos pag ang kasi okay pag kumanta ko doon, yung boses na yun na parang Pagka kumanta ako sis para akong kinikiliti ba? Hindi, maganda yung boses mo. Maganda yun. Oo. Pindutin ko na nga ulit. Gawin mo, tapos kanta ka ulit. Hello. Yun. Ayun, okay na siya. Okay na. Landi. Pag kumanta ako, hindi ko mapigil talaga. Kung sakaling ikaw ay lalayo, ano ba? Makasunod-sunod. Kung ano lumabas. Ay, kantahin mo lang yan. Hayaan mo na. Ha? Hayaan mo na. Kanta ko lang dyan. Hindi ko maiwasan na umano. Oo, okay siya si Cecile. Kahit kumanta. Oo, kahit kumanta. Kasi yung hindi
Hindi na halata masyado yung yung boses ko ba? Hindi siya halata. Sige, yan na lang gamitin ko. Kaso nga lang, i-ready ko yung sarili ko. Pag oras na pumasok si Kywin, saka si Abo. Humanda sila. Kahit ako mismo, hindi ko, para akong ano ba? Ay, sabihin ko man si Kuya Ted, ang may salarin. O, diba? Ay, si Betty. Okay ba? Para ka lang inusinting bata. Kaya nga Pero yung iba kasi, kunti na pagpipilian, ano? Oo, may. Yun lang. Yung pinarinig ko sa inyo kanina, lalaki, tapos yung sumunod, parang iba na siya. Diba? O, pwede mo naman siya i-apply kung saan feel mo. Ayun, ay. Ha? Nawala ka pala. Nag-ano yung net ko? Humina. Nanlalata. Ikang Atong, gising ka pa ba? Ano na tayo? Hindi ka kasi. 53, 353, diba? Mag-ano na tayo? Paabutin mo lang 2 hours. Anong 2? 3? Hindi, 353. 4 hours. 353. 7 more minutes para 4 hours. Ano pa ako, 7 minutes, mga 8 minutes kasi para may sobrang 1 minuto. Oo. Para pa siya. Kantahan mo na Susi. Pag kumakanta ako, pumasok si Abo, at least gamitin mo yung lalaki ang boses. Kuya Ted, sigurado magkanda utot-utot yung nakatawa yung dalawa na yun. Alam mo naman yun. Kahit sa Facebook, binabanatan ako. Hindi ko malaman kung kaibigan ko ba yun o mga basher ko. Nadali na naman ako sa Facebook kaninang mga ganong dalawa. Sabi ko kahit sa Facebook. Hindi ko alam kung natutuwa ba sila sa akin o ano. Kuya Ted, dot ka ng dot dyan. Nagdadrive ka. Ano na lang tayo, 7 minutes, guys. Mag-end na si Hawk. Ikaw si Sweaty, kanta ka pa. Natatawa ako pag ako kumakanta eh. Kailangan pag kumanta ako yung lalaki. Lalaki din ang boses. Nasa kusina ko si yung mga kanta. Maghanap tayo ng kakantahin. Kasi, hindi rin makakanta. Nagugutom na ako. Tatay. Nagugutom ako. Ano itong lason mong halik? Tawa ng tawa si Kuya Ted. Kuya Ted, maganda ba yung sayaw ko? Sa Facebook. Karaoke Pia.
Naka-isang oras na siguro sumali tubig. Pagka yung itry ko nga yung iba. Para bang pag nagsalita, okay lang yung itong boses, pero pagkakanta, parang wait lang. Hello. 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 Hi. Para naman ba din yun? Wala talagang wala talagang maganda-gandang pilian. Wala. Yun lang, 4 lang na klase, Hindi siya antok na si Inday. Naantok na ako ba? Opo, si Ox na yung boses mo. Ox nga, sis Betty, doon sa pag nagsasalita ako. Ayan. Pag nagsalita ako, pag once na kumanta ako, ewan ko lang. Ilang minuto pa? 3 pa? Salamat sa inyo, guys. Si Betty, si Kang Atong, sino pa ba? Tosen, si Duterte, Ayan. Kuya Ted, salamat. Kuya Ted, good night. Good night. Ay, Kuya oras Ted. ba? 3 minutes na lang, Kuya Ted, kasi umaga na dito, inaantok na ang baba na ako, Sisi. Salamat, Sisi Koy, sa uulit. Salamat din. Baba na ako, ha. White ka na. Bye. Goodbye sa inyong dalawa. Sige, good night. Bye, sis Betty. Good night. Miss Elsie, huwag ka munang bumaba. Sige, antayin ko. Ano na lang? Kunting minuto na lang. 2 minutes. Para akong nito. Para nakakapanda. Nag-iinantok. Magsaset din ako sa silent lang ako. Mag-silent ka. I-set ko lang sa iyo lang. Tapos tulog na rin. Oo. Ibabay ko yung isa. Sa akong cellphone sa'yo. Naka-full man. Ang bilis ng 4 na oras. Bilis. Hindi na malayo. Iwanan ko nga yung alaga ko. Maya-maya narinig ko yung boses ng natutulog yung anak. Alas 9 na? Ayaw pang matulog? Iwanan ko siya. Ilang taon na ba yun? 12. Dalaga? Binata. First year high school yata yun. Ayaw So, bakit na binabantayan mo pa? Ano yun, sis? Kasi, alam mo naman dito. Halos hindi nga nahugasan mo mga plate paghuhugas ka pa. Ano siya, pagka sa gabi, ipiprepare ko yung pagkain niya, tapos pagkakain niya. Pag wala yung nanay niya, sasabahan ko pa yung sa kwarto, patutulogin ko. Pag hindi pa siya tulog, hindi ko siya muna iiwan. Babantayan mo talaga. Oo, kung minsan, kasi ang daming niya, yung kaartihan. Mag-toothbrush, ang tagal-tagal, kailangan may cellphone na hawak. Magdasal pa ako, sasabihin. Ay, maiinis ka. Alas 9 na, sabi ko matulog ka na, tayib. O, tayib. Iwanan ko nga. Ganyan naman sila. Tapos may pasok siya bukas. Tapos kinabukasan, hirap. Singin. Pag ginising mo, tayib. Puro tayo. Kanya, puro tayib. O, diba? Kaya mainis ka, iwanan ko nga. Nakakako dyan. Kasi nga nandun yung binata. Iwanan ko siya.
Eh, narinig ko dumating. Ay. Kasama mo ang kapatid eh. Okay na. Asa lahat yung nakatulong? Mag-ano ako sis kasi bukas, maaga akong gigising. Sabi ko, anahan ko muna yung kasama ko. Sabi ko, sige bukas para turuan kita. Maaga akong gigising bukas. Pero hindi naman siya mahirap turuan na bukas lang. Ex-abroad na ba siya? Ex-abroad. Okay lang. Kaya hindi siya mahirap. Hindi niya mahirap. Alam na niya. Gumigising. Kahit naman hindi ex-abroad, kung talagang nasa isip mo yung trabaho, gumigising ka. Sabagay. Sa tao. O sige na sis, salamat. Ayan. Sige sis. Good night. Sige. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Thank you guys. Hindi ko na kayo guys na isa-isa. Ni Ann, si Betty, Mr. Embet, Sis Roy Chen, Abu, Kylie, Kuya Tess, sino pa ba? Hindi ko na kayo guys na isa-isa guys. Good night everyone. Si Chay, salamat. Ayan, thank you sa inyo. Good night. Love you all guys. Bye-bye.